Alright, so dito na naman po tayo. And today meron tayong i-discuss na isang mainit na tanong ng makararami kung magkano ba talaga yung kikitain natin pag nag-upload tayo ng video sa YouTube makalipas nyo ang makita yung leon na dumudura ng tubig. Sobrang dami pong nagtatanong yan, magkano ba yung kinikita ng video ng isang YouTuber pag in-upload niya, no? So ito yung titingnan natin ngayon. Of course, kung ano po yung figure na i-disclose ko, ito po yung figure na kinita ng video ko. And para maging kahit papano madaling computein, kasi syempre math yan, inabangan ko yung isang video ko para makatungtong ng 1,000 views, ano po? So in order for us to understand better, hatiin natin yung video natin into segments, ano? Una, tignan natin kung paano ba tayo kikita sa YouTube. Meron tayong 5 steps. Ano po? Meron tayong 5 steps kung paano tayo magiging eligible or paano tayo pwedeng kumita ng pera sa YouTube. One is of course by fulfilling YouTube's requirements, which are at least 1,000 subscribers and 4,000 valid public watch hours. Siguro naman po, majority dito alam na natin yun. After po natin ma-hit yung requirements na yun, hindi pa po tayo automatically pwedeng kumita, no? Kailangan pa natin mag-apply for monetization or YouTube Partnership Program, YPP. It's a 3-step process. I-review po ni YouTube yung channel natin kung yung mga videos ba natin ay nagko-comply dun sa YouTube community guidelines and advertiser-friendly guidelines. Ano po? Share ko po sa baba yung link dun sa mga interesadong basahin. Please do check it out. Dun sa process of application, dyan din po papasok yung pagre-review or yung paggagawa natin ng AdSense account natin. Pwede din naman kung may existing account na tayo ng AdSense, ililink natin yung channel natin sa kanya. Pero majority po kasi ng mga bagong YouTubers or small YouTubers, that includes me, nung nag-undergo ako nitong process na to, ay gumawa rin ako ng AdSense account. Yung YPP application normally takes about 2 to 5 days, depending on dami ng videos and findings ni YouTube. Once nag-qualify po tayo dyan, makakatanggap tayo ng email notifying us that we've already been approved as a partner. Kagaya po ng ganito. Pag na-accept na po tayo sa YPP or YouTube Partnership Program ni YouTube and Google, si AdSense magsisimula na po siyang mag-send or mag-serve ng advertisement sa ating channel. Yun yung tinatawag ni AdSense na ad serving. Magsisimula na po tayong ma-monetize, magsisimula na tayong magkaroon ng capability to enable monetization dun sa video natin. And I would suggest na pag nandito na po tayo sa part na to, let's try to upload a video that is worth 8 minutes or longer para po meron tayong control to have mid-rolls or advertisements dun sa gitna ng mga videos natin. Now, third step, ano po? Kailangan po natin ma-hit yung $10 threshold. Ano po? Yung $10 threshold na yon, pag na-hit natin sa revenue natin from AdSense, that's the time na magpapadala po si AdSense sa atin ng PIN. Kung naririnig nyo na yung kadalasan may mga nagsasabing, natanggap mo na ba yung PIN mo? Natanggap mo na ba yan? Nagpadala na ba sa'yo si AdSense ng PIN? This is where the trigger is. Once you hit the $10 threshold, doon pa lang po magpapadala automatic si AdSense sa atin ng PIN. And take note, this is via snail mail. Kaya po, yung i-declare nating details doon sa AdSense natin nung nag-create tayo or nag-apply tayo doon sa monetization or YPP program, dapat po eksaktong-eksakto. I would suggest in this case, ang gamitin po natin is yung mga billing addresses natin, ano? Yung Meralco, PLDT, kung ano-ano man. Kasi po, yun, sure na nakakarating yung sulat sa atin kasi natatanggap natin. Same goes, make sure tama po yung ilalagay nating details, lalo na pagdating sa address, kasi kung hindi po natin matatanggap yung PIN. Actually, yung laman po ng sulat is just a set of numbers. PIN lang po yun. Pero kaya nila ginagawa yon kasi they would like to know or they would like to verify na ikaw is hindi robot and isa ka talagang residente dun sa dineclare mong lugar. Question, madalas po nangyayari ngayon to. Of course, given the situation where we're at right now, marami pong nagiging delays pagdating sa pagre-receive ng pins. Ang sinasabi po ni Google is, upon sending, you should have received your pin within 2 to 4 weeks time. Ano po? So, bantayan natin, pag wala pa po tayong natatanggap within that span of time, pwede po tayo ulit mag-generate or mag-request ng pin via AdSense. Punta lang po ulit tayo ng AdSense natin, request lang po ulit tayo ng pin. Pwede po natin gawin yan hanggang 3 times. Let's say,
fourth month na, fourth month na, and then wala pa tayong natatanggap na PIN, ang gawin po natin is mag-manual verification na tayo. Bakit hindi natin pwedeng gawin yun on the first month? Kasi yun yung rule ni Google and malalaman niya po kung 3 beses na kayo nag-request or hindi kasi hindi lalabas yung option na yun sa AdSense nyo. So, mag-manual verification na lang po tayo after 3 times of requesting a PIN na hindi naman dumating sa atin kasi pag umabot po yan ng 6 months, and this is a personal experience, na-experience po to, hindi naman ako, no? Yung misis ko po, na-experience na to personally, nawalan siya ng advertisements after 6 months of waiting. So, make sure that after 4 months, pag hindi pa rin po natin natatanggap yung PIN, mag-manual verification na tayo. So, yan naman po yung 4th step. 5th step. So, once na-verify na po natin yung PIN natin, sa sahod na ba tayo? Hindi pa rin po. What? This time, kailangan naman po natin makalikom or makaipon ng at least $100 or equivalent dun sa Google AdSense account natin for us to receive our first payout. Ano po? Ngayon, bakit ko po pinasok yung topic na to samantalang yung pinag-uusapan natin ay magkano ba yung kikitain ng video sa YouTube pag nag-upload tayo? Kasi po, in relation dun sa first sahod natin, maganda at least malaman natin kung magkano yung video na i-upload natin para po malaman natin kung posibleng gaano katagal tayong makasahod. Which leads us to the next segment, magkano ang kinikita ng video na may 1,000 views na in-upload natin. Pero bago naman po tayo magpatuloy, dun sa mga bago sa ating channel, please don't forget to click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga videos natin kagaya ng ganito. At i-share mo na rin sa tropa mo para astig. Okay, again, so meron po ako talagang in-upload na video and itong video na to was just premiered, walang super chatters, walang super stickers, walang kung ano mang pwedeng makapag-interfere dun sa views niya para lang makita ko, and hindi talaga ako nag-upload for a month para po makita ko yung outcome ng 1,000 views niya. Silipin po natin. Punta po tayo ng YouTube Studio. Okay, andito po tayo sa YouTube Studio dun sa particular video na gusto nating makita kung magkano, and pumunta tayo sa Analytics section and dito sa revenue. And from here, makikita nyo po, this video was uploaded sometime around March 5 or 26, pero nagsimula lang po siyang kumita April 5 with 1 centavo. This is in US dollars, ano po? And so goes on. Umaangat po siya ng umaangat. And after niyang ma-hit yung 1,000 views, kumita po siya ng $3.97 within a span of 3 weeks sa iisang video na merong 1,000 views. Ang ibig sabihin po nun, sa loob ng 3 linggo, kumita yung video na yon na may 1,000 views ng 190.50 pesos. Ano po? 190 pesos within 3 weeks, 1,000 views, single video. Yun po ang posibleng kitain ng isang video. Ngayon, since meron po tayong 190 pesos in a span of 3 weeks, is it safe to say na kung ito yung natanggap natin sa 1,000 views, pag nagkaroon po tayo ng 10,000 views, ibig sabihin po ba nun, 10 folds na yung matatanggap natin, which equates to 1,900 pesos? Ganun po ba yun? Close, pero hindi po eksakto, no? Kasi maraming variables yung papasukan nitong video na to or yung kita nito kung bakit naging ganito. Andyan na yung location, nandyan na yung timing or season, nandyan din po yung niche or yung tipo ng video na dinidiscuss natin or yung tinatackle natin. Pero ang pinakamalaking factor po dito and pinaka may visibility tayo is yung geolocation or yung lugar kung saan maraming nanonood sa atin. Marami tayong audience. Punta po tayo sa content. Puntahan natin yung video na gusto nating makita, yung analytics. In this case, ito pong video na to. And then from there, makikita nyo may graph, no? Dito tayo nanggaling kanina. Mapupunta tayo sa isang mas advanced na graph, and dito po pwede nating baguhin yung mga parameters na gusto nating makita. Ngayon, para malaman natin kung saang bansa, click Geography. Now from here, meron tayong primary metric which is views. Dadagdagan natin siya ng secondary metric, yung estimated revenue natin, ano, para makita natin siya side by side kung ilang views dun sa ilang bansa at mula dun ilan ang kinita natin.
And this is how it looks like, ano? Kung mapapansin po natin, merong dalawang top countries na tumitingin or nanonood sa video natin, which is Philippines and the United States. Now, out of $3.97, makikita po natin na majority or bulk nung nanonood sa atin is galing sa Pilipinas. Pero mas malaki yung kinita ni US, which is $3.21 na meron lang 1.3% views versus sa Pinas na merong 65.6% na views. Ibig sabihin, mas maraming nanonood sa Pilipinas pero mas malaki ang kinita natin mula dun sa mga nanonood na galing sa US. Kaya kung meron pong nanonood ng taga-US dyan, baka naman. Ngayon, ibig sabihin ba nito lagi kailangan US ang manunood sa atin? Pwede, pero hindi po US ang may pinakamalaking CPM. And hindi rin po Pilipinas ang may pinakamababang CPM. Ang pinaka-importante po dito, magkakaroon tayo ng video na talagang magti-trend and papanoorin ng tao kasi pag nangyari yon, sila mismo yung magkakalat ng channel ng video natin and automatically makakapag-generate po tayo ng views doon. And it takes time, ano po? Some channels inaabot pa sila ng 10 years para ma-attain yung ganong level and iisa lang po yung factor or yung denominator nilang lahat kung bakit sila tumagal ng ganon. Na-enjoy nila yung ginagawa nila. Maraming salamat po and I hope meron na naman tayo na-share na bago. Kung natuwa naman kayo sa video natin ito, please don't forget to click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga videos natin kagaya ng ganito. Iwan lang po kayo ng comments sa baba kung meron pa kayong naiisip kung paano natin may improve yung mga views ng videos natin. Maraming salamat. Kita-kita po tayo next week 8:30 ng gabi, oras ng Pilipinas para sa isa na namang video. Mabuhay tayo, Pilipino!